So guys, may naiwan kaming plastic. Nakalimutan kong bitbitin. Tingnan natin kung nandito pa. Ate, pwede po magtanong. May naiwan pong plastic dito? Meron din. Wala, bet. Ayun! Thank you po! Salamat! Guys, naiwan ko dito to. Ayan na, ibalik nila ate. Tinabi nila dun sa nila, tindahan. Sila mama pala dun na sa taas. Binalikan ko yung plastic. Buti na lang. Nakakas nila. Bakit na tayo dun? Lakad ng mabutin. Ayan guys, nasa palengke tayo. Wala pala si mama kasi bumili ng rambutan. Magpapabili si Tony. And yung binili namin, nandito, 4 na plastic. At yung naiwan doon, binalikan ko yan. Ayan, puti pati yung sapatos ko. Ginagawa mo. Malakad na mga lutikin. Kinabuhay natin. Dami isang loob. Uwi na daw kasi siya. Uwi na daw kasi siya kaya maumura namin. Baka mamay. Bang, paggastin! Yoki tayo, ma. Tony, umauna ka na kasi. Stress kayo kay Tony. Bawi na tayo. So yun guys. May hand ako lang. Very faint. May hand is very red. Wow. Tara na. Mapanyan mo sa... Ay, akala ko sila pupunta dito. Hindi ah. Ano? Ito talaga tayo nabiling ulam.
Kailangan ng loob. Sakit ton. Hindi. Tara na rin, dito tayo. Ay, bawal ba dito? Dalawa? Dalawang, kasya na kayo dyan.